Meron tayo ngayon ditong Nikon D5100. Ang problema nito is itong lens. So pag pinipihit ko siyang ganyan, ayan, nag-i-stack. Yan, ayaw na maiikot. So stack up siya pag iniikot, napakatigas. Yan, bago makarating dun sa 55, talagang mapersahin mo pa. Sobrang ganit ng pagpihit niya. Sinubukan kong langis-langisan yung gilid nito pero hindi talaga, maganit talaga. So bubuksan natin to guys para makita natin kung anong problema. And guys, you're watching ChrisRandomTech. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to click subscribe and turn on the notification bell para sa mga iba pang technical videos na kagaya nito. Guys, ngayon lang ako magbubukas ng lens, pero lagi natin tatandaan, halos pare-parehas lang ang pagkakagawa ng mga yan. May tornilyo, may mga clip, and may mga wires. So dapat lagi nating dadahan-dahanin yung pagtatanggal natin ng mga parts nito. Pag tinanggal natin, kailangan sa uluhin natin kung saan natin siya tinanggal dahil ganun din natin siya kakabit. Lalo to sensitive tong lens na to. Kasi may mga bracket, may mga braces yan na kung saan mo tinanggal, dapat accurate yung pagkakabit mo. So ganun lang. Guys, medyo mahaba yung process kaya ita-timelapse ko yung disassembly tsaka assembly natin. Then explain ko yung solution na ginawa ko.
So guys, ito yung na-find out kong problema at ito yung solutions na ginawa ko. So itong bakal na to, nung kinakapa ko siya, may mga naka-usli-usli na siya. So ito yung nagkakos kaya pag iniikot siya umi-stuck. So ang gagawin ko dito, kukuha lang ako ng kikil tapos hahasain ko lang yung part na medyo maganit siya. So after natin hasain yan, lalangisan na natin at ibabalik natin dun sa mismong lens. And then yung isa namang solution, ito guys, yung pinaka plastic spacer or parang pinaka bearing nya dun sa may autofocus. So basag-basag na rin. So may nabibili naman ito parts, i-replace nyo na lang siya ng bago. Or ako, ang ginawa ko, kumuha lang ako sa mga ibang, meron kasi ako dito mga plastic na bilog. So nagputol lang ako ng kasukat nya at yun ang in-replace ko rito. And so far, naging maayos naman yung pag ikot nitong lens na to. Ayan, nakita po ninyo guys, medyo mahaba-habang proseso yung ginawa natin. Inabot po ako ng magdamag dito at grabe, sobrang sakit din sa likod at saka mabusisi talaga. So, pero kung pagtsatsagaan nyo naman, kayang-kaya naman. So, nakita nyo maganda na yung ikot ng ating focus, yung ating lens. So, nag-smooth na ulit siya, bumalik na ulit siya sa dati. Hindi kagaya kanina, talagang sobrang ganit niya. So guys, sana may natutunan kayo sa simpleng video na ito. And don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe para sa mga videos pa about learning sa mga tutorials na gagawin pa natin in the future. Para maging updated kayo, please hit the notification bell. So magkita-kita tayo guys sa susunod nating videos. Paalam!